What's up mga idol? Welcome back sa ating channel, ADB 160. Unang-una nyong narinig yan dito sa ating channel. Before pa man yan i-launch sa bansang Indonesia, nauna na tayong nag-predict nitong bagong ADB 160 na to. At ngayon available na sa atin sa lahat ng mga Honda store with equipped ng HSTC or traction control at single channel ABS. Sulit na sulit ba mga idols itong ating bagong ADB 160? Yes mga idol, napaka-hype ng model na to. Pinag-uusapan, trending sa lahat ng mga Facebook page at syempre sa lahat ng mga multimedia, even mga vloggers, kumpleto na. Lahat po tayo ay masaya dahil nandito na ang ating iniintay, ADB 160 mga idols. Syempre, subscribe kayo sa ating YouTube channel, like and follow nyo ako, supportahan nyo po ang aking channel mga idols dahil marami pa tayong mga update na mga bagong motor na paparating sa atin sa Pilipinas at syempre mga update models natin. Mga idol, itong ating feature para sa inyo, ang color matte gunpowder black metallic po itong kulay na to. Isa sa pinaka gusto kong kulay para sa ating bagong Honda ADB 160. At before, mag-ask nga tayo sa ating Facebook page at sinabi natin ano ba yung nagugustuhan yung kulay para dito sa bagong ADB. Marami po ang bumoto dito sa ating matte gunpowder black metallic na to. SRP price, 164,900. Kung gusto niyo ng cash payment, pwede niyo pong makuha yan. Plus 4,800. Total cash payment, 169,700. You can check Honda Guanzon stores. Meron po rito sa Calasiao, Pangasinan kung saan dito na yung nag-vlog ng itong ating Honda ADB 160 na to. Of course, sa installment, pwede rin po niyong kunin yan. 31,800 ang ating minimum down payment at of course yung ating monthly amortization depende na po sa inyo. Mga idols, itong ating bagong Honda ADB 160 pwede po sa cash payment yan. Yung mga nagtatanong sa atin at marami po nagko-comment, ang dami pong mga store daw na hindi nagbibigay ng cash payment, ang prepare nila installment. As of today, napaka-limited po kasi ng mga units. Kakaunti lang po ang dumarating sa mga store. Hindi natin sila masisi kasi mas inuuna nila yung mga installment application. Of course, kung gusto nyo naman po magpa-reserve, pwede naman tayo magpalista at sigurado sa next batch of deliveries, meron na kayong available na units for cash payment. At i-check nyo po yung ating video description. Ilalagay ko po yung mga store na meron tayong cash payment dyan. At pwede nyo po i-check dyan at tawagan sila. Mga idols, pagdating naman sa specs, 157cc, liquid cool, ESP Plus engine, 4 valves na po ito ngayon. Of course, mas malakas na yung ating power, 15.8 HP, maximum torque, 14.7 Newton meters. Mas maganda, mas powerful at mas okay yung ating magiging performance para sa ating bagong model na to. Front suspension, naka-telescopic fork po tayo. Showa brand po yan. Talagang quality ang ating brand na ginamit dyan. Of course, sa rear suspension, dual shocks po ito. Showa brand din with sub-tank. Napakaganda po ng laro nitong ating suspension sa likuran. Sigurado kahit may OBR tayo, talagang mas komportable at convenient yung ating official back ride na yan. Para naman sa ating braking system, meron tayong single channel ABS, anti-lock braking system sa harapan, pedal disc yung ginamit at 2-piston caliper ang ating nakalagay dyan. Sa likuran naman, naka-hydraulic disc, single pedal disc din at of course 1-piston caliper via Nissin caliper yan. Napakaganda rin ng brand. Stopping power natin mga idol, solid na yan dahil meron tayong ABS sa harapan at of course disc brake din yung ating likuran. Para naman sa ating wheels, yan po, naka-alloy wheels tayo, bronze color. Yung size natin sa harapan, 110/80 by 14 inch at tubeless po ito. Yung klase ng ating tire, dual purpose pattern po ito. Mas maganda to. At yung ating rear wheel naman, ang ating size dyan, 130/70 by 13 inch. Of course, yan din po ay tubeless mga idol. Napakaganda ng ating mga wheels na to at talagang perfect for adventure touring natin. Adjustable din po yung ating windshield. Mas pinalaki po nila ito. At of course, meron tayong Honda Selectable Torque Control, yung ating traction control. Napakaganda para sa ating safety, cornering or wet road. Okay po yan. At yung ating lahat ng ilaw mga idols, lahat po yan LED ang nilagay nila dyan. Headlight, taillight at syempre yung ating signal light. Yung ating seat height, mas mababa na po ngayon, 780mm na po. Ang sukat niyan, mas kayang-kaya na po nating iapak yung ating paa dyan. Yung compartment natin, mas malaki na rin, 30 liters na po ang kasya. Yan ang makukuha natin dito. Meron tayong manual at of course yung ating tools, yung ating battery, GS brand po. Talagang quality po itong ating bagong ADB 162. Meron na rin tayong USB charging port, 12 volts po ito. At syempre, perfect to pag mga gagamitin natin to sa malayuan. Meron tayong charging ng ating smartphone.
Fuel tank capacity natin, mas marami na ngayon, 8.1 liters. At ang consumption natin, 45 km per liter. Matipid po sa gasolina itong ating ADB. At meron tayong Honda Smart Keyless System with answer back system at anti-theft alarm. So talagang safe na safe po itong ating napakalupit at napakagandang ADB 160. Yung ating idling stop and start system, maganda po ito. Pag naka-activate ito sa traffic light, in 3 seconds mag-stop yung ating engine. Mas maganda po ang konsumo natin ng ating gasolina. Mga idols, ang ating ADB, i-start nyo lang po yan via electric lamang. Wala tayong kickstart. At yung ating tapered handlebar, perfect po ito. Napakaganda ng riding position natin. Napaka-komportable para sa mga riders. Especially kahit malayo man ang ating pupuntahan. So yan po ang mga specs and features ng ating bagong ADB 160. Plus, fully digital na rin po ang ating instrument panel, mga idol. So yan po ang ating mga benefits at kagandahan pag ito po ang binili nyong scooter. Bagong-bagong ADB 160. Itong matte gunpowder black metallic na to, talagang para sa akin, ito po ang perfect na color. Kasi nga, mahilig tayo sa black color. At of course, pag pinaporma nyo to, mas maporma pag mga black color, no? At pagdating naman sa mga aftermarket accessories, ang dami rin po nating may bibili para dito sa ating ADB. Mas gwapong tignan, mas maporma. Pag ito sigurado ang gamit ninyo at napatigil kayo sa traffic light, lahat po ng mga katabi ninyo talagang mapapalingon sa inyo at hahanga. Dahil naman po, sulit na sulit po talaga pag ito ang binili natin. 164,900 SRP po ito. At kung gusto niyo ng installment, down lang tayo ng 31,800. Of course, pag naman po gusto niyo ng cash payment, plus 4,800, meron na tayo nito mga idols. Yan po ang ating feature sa inyo. Napaka-forma po talaga nitong ating bagong ADB 160. Kaya sulit na sulit po sa mga idols natin at subscriber na gusto po na magkaroon nito. At sa pang the best dito mga idols, pagdating po sa comfort, convenience, pag natin yung nagra-ride na, napakaganda po ng performance itong ating ADB 160. Pag nasa traffic situation tayo, hindi po siya mahirap maniobra, napakasimple. Of course, pinababa pa nila yung seat height. Mas abot na po ng mga average Filipino riders itong ating bagong ADB 160. Mas mababang seat height. Of course, mas lapat yung paa natin sa kalsada. Hindi tayo mahihirapang i-balance ito. Especially pag nag-ride tayo. At medyo traffic man yan, walang problema. At kung mayroon naman tayong OBR, official back ride, komportable din po yung ating angkas. Maganda po yung ating seat. Of course, may apakan din tayo dyan. At mayroon din tayong handlebar or grab bar sa likuran. So the best po talaga tong ating bagong ADB 160 na to mga idols. Kaya mga idols, ano pang iniisip natin? Pila na kayo or magpa-reserve na kayo ng units. At syempre, subscribe kayo sa ating YouTube channel. Pwede kayo mag-PM sa ating FB page. Like and follow nyo po yung ating FB page na yan. At mga idols, shoutout po sa mga nakabili na at nakakuha na itong bagong ADB 160. Of course, ride safe po sa inyong lahat at ingat po.